mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret File with Jello. Hi DJ Rocky and DJ Jello. Itago niyo ako sa pangalang Sam. And this is my secret file. I'm a college student. Bunso sa 4 na magkakapatid. O dapat sana'y 4. Pero ngayon, 3 na lang kami dahil pinaampon yung bunsong kapatid namin. Yung kwentong yun, masyadong malalim. At huwag na nating halungkatin. Ako lang ang nag-iisang lalaki sa pamilya. Kaya mataas ang expectations sa akin. Pero ang hindi alam ng aking pamilya, ang uniko iho nila ay matagal nang may itinatagong katotohanan. Hindi ako ang lalaking inaakala nila. Bata pa lang ako, napakalapit na ng loob ko sa mga ate ko. Sila ang kasama ko sa lahat. Sa paglalaro, sa pagsasaya, pati sa pag-aayos sa harap ng salamin. Ginagaya ko pa nga sila. At alam ko sa sarili ko na doon ako masaya. Pero sa bawat saya, may katumbas na takot. Dahil tuwing nakikita ako ng papa ko, napapagalitan ako. Isang araw nahuli niya akong nilalagyan ng make-up. Binugbog niya ako. Pinagbantaan niya ako. At simula noon, natuto akong magtago. Lumaki akong nagpapanggap. Sa school, tinutukso, binubuli. Kaya napilitan akong makisabay sa mga lalaki at magkunwaring straight. Pero sa puso ko, alam ko kung sino talaga ako. Hanggang sa dumating si Miles. Siya yung lalaking nagpabago sa mundo ko. Matangkad, pogi, na para bang pangarap lang. At ang hindi ko inaasahan, magugustuhan niya ako. Naging kami. Pero palihim ang relasyon namin. Tahimik lang kami. Punong-puno ng kilig. Pero naroon din ang takot. Kaharap ang ibang tao, itinatanggi niya ako. May mga pagkakataon pa ngang pinagtatawanan ako. Hanggang sa iniwan ako ni Miles.
Ang rason? Pinili niya ang normal. Pinili niya yung tanggap ng iba. At ang masakit dito ay ipinagpalit niya ako sa kaibigan ko. Lugmok na lugmok ako noon. Pero pinilit kong bumangon. Lumayo ako at sinubukang magsimula uli. Hanggang sa umibig ako uli. Si Dustin. Minahal niya ako pabalik. Ang relasyon namin ay lihim din. Pero ito yung relasyon na kahit lihim, mas totoo, mas matapang. Isang araw, bibisita ako sana sa kanila. Nagulat na lang ako sa narinig ko habang nasa labas ng bahay nila. Bakit pa? May mali ba sa ginagawa ko? Mahal ko siya at mahal niya rin ako. Sigaw ni Dustin. Nahihibang ka na ba? Kasalanan ang pakikipag sa kapareho mo ng kasarian sa mata ng mga tao at sa mata ng Diyos. Hindi ka dapat nakikipagrelasyon dyan. Sabi naman ni Mang Johnny, tatay ni Dustin. Pero hindi yun sapat na dahilan para kamuhian niyo ko. Anak niyo pa rin ako. Mangyak-ngyak na sabi ni Dustin. Wala akong pakialam. Hanggat hindi mo hinihiwalayan kung sino man niyang baklang yan, hindi kita ituturing na anak. Sigaw ni Mang Johnny. Dagdag pa niya, kung hindi mo siya titigilan, ako mismo ang maglalayo sa inyo. Tingnan mo nga yung sarili mo. Napaka-pilosopo mo na, oh. Hindi ka naman ganyan dati. Nang dahil lang sa baklang yan? Ano ha? Ginayuma ka ba niya? Bakit pa? Anong gagawin niyo? Aroganteng tanong ni Dustin. Babalik na tayo sa Maynila. Babawiin ko yung lupa natin. Sagot ni Mang Johnny. Naiyak ako noon. Pero pinigilan kong mapahagulgul. Maya-maya pa ay narinig ko si Dustin. Hindi mo kami mapipigilan. Kung ilalayo mo lang din ako sa kanya, mas mabuting mamatay na lang ako. Napatakbo na lang ako noon. Papalayo sa bahay nila Dustin. At hindi ko na narinig ang iba pang sumbatan ng magkakapamilya. Nakita pa nga ako noon ng kapatid ni Dustin na umiiyak. At pagkatapos ng gabing yun, ay pumunta si Dustin sa bahay. Napansin ko ang pasa niya sa pisngi. Nagpunta kami sa medyo malayong lugar. Doon kami nagyakapan. Doon ko rin ikinuwento ang mga nabalitaan ko at yung mga narinig ko nung nasa tapat ako ng bahay nila. Nagsorry bigla sa akin si Dustin. Nagpapaalam. Bigla na lang siyang lumuha. At ikinuwento niya sa akin na nahimatay pala ang nanay niya. Dinala ang nanay niya sa ospital. Dahil doon,
Pinapipili daw siya ng kanyang mga magulang. Ang pamilya nila o ako na jowa lang niya. Nung una ay naguguluhan pa ako. Hanggang sa hinalikan ako ni Dustin. Nihakap. Habang sinasambit ang mga katagang, patawarin mo ko. Kasi hindi kita nagawang ipaglaban. Patawad kasi hindi kita maipagtanggol. Sa laban na to, dehado tayo. Patawarin mo ko. At paulit-ulit niyang sinabi ang salitang sorry. Hinawakan ko yung kamay ni Dustin. Nginitian ko siya. At ang sabi ko sa kanya ay, okay lang. Nirerespeto ko ang desisyon mo. At kahit anong mangyari, ay mahal na mahal pa rin kita. Doon na natapos ang kung anumang meron kami. Tatlong araw pa lang ang lumipas. Simula nang magkahiwalay kami ni Dustin, ay may balitang dumating. Hindi ako makahinga. At nanikip ng husto ang dibdib ko sa balitang dumating. Sabi ng ate ni Dustin, bago sila umalis, nakita raw nila si Dustin na wala ng buhay sa kanyang kwarto. May ininom daw si Dustin na kung anong bagay na nag-cause ng kanyang death. Nadala pa nga si Dustin sa ospital, pero dead on arrival na. Dahil marami na siyang nakonsumo na pills at lason. Hindi ako makahinga at nanikip ng husto ang dibdib ko sa balitang narinig ko. Ayokong maniwala. Pero nang ipakita sa akin ang mga litrato ni Dustin, ay halos sirain ko na lahat ng nadadampot ko. Hindi ko alam kung anong gagawin ko at sinisisi ko ang sarili ko. Dahil sa tingin ko, ako ang punot dulo ng lahat. Kung hindi sana ako nahulog sa kanya, hindi sila mag-aaway-away ng pamilya niya. Sana buhay pa si Dustin ngayon. Wala akong ibang magawa, kundi ang masaktan lang. March 21, 2022. Huling gabi ni Dustin, bago siya ilibing. Naglakas loob akong pumunta sa lamay niya. Nang makita ko ang ataul niya, pigil na pigil ang mga luha ko. At nang masilayan ko ng pagmumukha niya,
na nakasilid sa kabaw. Hindi ko na napigilan ang sarili ko. Tuloy-tuloy na ang pagbuhos ng mga luha mula sa mga mata ko. Napahagulgol ako. Lumingon ako sa likod. Nakita ko ang mga magulang ni Dustin. Sinubukan kong pigilan ang sarili ko. Ayokong magkaroon ng gulo sa huling gabi ni Dustin. Bagamat hindi ko alam kung alam na nila na ako ang jowa ni Dustin. Gayunpaman, hindi ko siya iniwan. Sa gabing yun, pagpatak ng 12:00 ng umaga, natagpuan ko na lang yung sarili ko na umuwi ng bahay. Diretso lang ako sa kwarto. Hindi ko naman iiwan si Dustin. Sa katunayan, susunod ako sa kanya. Kasi siya yung pinakamamahal ko eh. At siguro, eto na ang huling araw. Nasusulat ako rito. DJ Rocky at DJ Jello. Hindi nga iniwan ni Sam si Dustin. Dahil sumunod ang kapatid ko na si Sam kay Dustin. Ako to, ang ate ni Sam. At gusto ko lang sabihing nagpakamatay ang kapatid ko. Nakita namin siya na wala ng buhay. Hawak ang mga ininom niya. Dalawang pack ang kinonsumo niya ng painkiller. 2 pakete. Sapat para tuluyang mawalan siya ng hininga. Yung taong minsan naming nakitang puno ng pangarap, puno ng pagmamahal, wala na. At sa sandaling yun, sa kama niya natagpuan ko ang diary niya. Parang yung diary niya, yung huling sigaw, yung huling paliwanag, yung huling piraso ng puso niya. Na hindi man lang namin nakita o narinig habang nabubuhay pa siya. Sa diary niyang yun, nasagot ang mga tanong na paulit-ulit naming itinatanong. Bakit? Anong pagkukulang namin? Anong mali? At bilang pag-alaala sa kanya, at bilang parangal sa huling pag-ibig na naging dahilan ng lahat, ay naglakas loob ako na ibahagi ito.
Ang kwentong hindi lang basta nakakaiyak, kundi dumudurog. Napaluha kami habang binabasa ang bawat pahina ng diary niya. Doon namin napag-alaman kung paano nagsimula ang lahat. At kung paanong unti-unting humantong sa isang wakas na hindi na mababawi pa. Ang isinulat niya sa diary niya ay mula sa simula ng pagmamahalan nila hanggang sa gabing dumalaw siya sa lamay ng taong pinakamamahal niya. Aaminin naming lahat, DJ Rocky at DJ Jello. Ako, ang mga magulang namin, maging ang pamilya ni Dustin. Malaki ang pagkukulang namin. Pilit naming pinigilan ang pagmamahalang yun. Pinagbawal namin. Pero kahit pinigilan namin, hindi yun naging sapat para wasakin ang pangako nila sa isa't isa. Pinatunayan ni na Dustin at ng kapatid kong si Sam ang tunay na pagmamahal. Hindi natitinag kahit sino pang humadlang. Kahit kami pa mismo. Sa ngayon tahimik na ang lahat. Maayos na ang aming mga pamilya. Naroon pa rin ang pagsisisi. Pero huli na ang lahat para sa kapatid ko. Dahil ang mga salitang hindi namin nasabi noon, mananatiling sigaw na lang sa hangin ngayon. DJ Rocky at DJ Jello, sana po, sa pamamagitan ng pagbabahagi kong ito, ay may natutunan kayo. Na ang pagmamahal, anumang anyo nito, ay hindi dapat ikahiya. At ang simpleng pagtanggap ay makapagliligtas ng buhay. Sana'y magsilbi itong paalala sa ating lahat. Maraming salamat po. This is Sam's Secret File.